So guys, nandito tayo ngayon sa ating YouTube channel dahil ituturo ko sa inyo kung paano makuha yung ating YouTube link. Okay, start tayo dito. Una, punta tayo dito sa ating YouTube channel. Tapos dito, YouTube channel. Siyempre, meron tayo. So, dito lang tayo guys. Itong tatlong tuldok na to sa taas. Ito. Yan. Pindutin lang natin yan guys. And then po tayo dito. Ito. Share. And yun makikita kang couple link. Facebook, Messenger, Gmail, Bluetooth, Messenger. Dito ka sa couple link. Ayan. Nakapid mo na siya guys. So, ayan. Madali mo na lang siya i-copy. So, katulad dito. Halimbawa. Punta tayo dito sa may Facebook natin. Try natin siya guys. So, huwag lang natin siya i-public guys. Kasi sample lang. Only me. Ayan. I-copy paste. Ayan guys. Share natin siya. Ayan na guys, na-copy na natin siya. So, ayan, diba? Napaka-easy lang guys. So, ayun, tapos na yan guys. Subscribe naman sa ating YouTube channel guys.